Doon sa mga ice cream dito. Kasi mga meron din silang mga junk foods, Korean junk food. Ito na yung kanyang noodles. What's up mga mahal? Welcome back sa aking channel. So today is January 16, 2019. Tayo ay magpa-vlog kasi nga mamaya meron tayong pupuntahan Korean store after ng work ko kasi bibili tayo doon ng something para ibumukbang ko din mamaya. And actually na-vlog ko na siya dati nung concert ni Sian din, pero this time iba-vlog natin siya ulit. And disclaimer guys, this is not a sponsored video. So ayan, tara samahan niyo ako sa office. Ayan, so mga nagtatanong about Google AdSense fee, actually yung video ko guys, yun yung i-watch. Yung damit ko ba masyadong maliit na. Elevator na, vlog. See you later guys. Hi mga mahal, so pa-out na ako guys. Samahan niyo ako ngayon sa Korean store. Medyo siguro mga isang oras ang travel from here kasi rush hour na. So tara. Hello mga mahal, so andito na kami sa may SM Lanang banda. So on the way na kami doon sa Korean store. So ako nakafocus. Hindi na ako nakafocus. Ayan, so may kasama akong malito dalaga. Siya yung magiging model ko dun sa loob. So ayun na. Tara guys. Ito pala mga bars din dito. Tsaka here we go. Hindi siya masyadong clear. Pasok. Hello. Hello, baby po daw kayong lipstick. Yes, nandito na kami ngayon. Pero mga cup noodles dito guys. Yung mukbang natin mamaya. Diyan, yun. Meron din silang mga junk foods, Korean junk foods. Ito yung mga noodles guys. Ayan guys, ito yung mukbang natin mamaya. Yung mukbang ko is yung jajangmyeon lang. Yung isa baka next time. So naghahanap pa si Yuna kung anong gusto niyang bilhin. Ano sa'yo? Ano sa'yo? Ang pangalan ng kanilang grocery store is Big Mart Korean Food. Ayan. Punta na ka dito dati. Pero iba yung nabili ko. Kunti lang yung kanilang benta dito. Pero affordable din naman. Nang, saan yung mana? Doon sa mga ice cream dito. Kasi mga pink Yumante isa lang. Thank you. Ito na. We'll cook this maya. Kain. Kain ikaw. Kaya so on the way na kami ni Yuna sa bahay guys. So magluluto lang ako para sa mukbang maya. And balik kami mamaya pag nasa bahay na. Ayan, dumaan kami ni Yuna sa palengke kasi bumili kami ng carrot, patatas pala, tsaka itlog para mamaya. Ayan, so pauwi na kami sa bahay. Yun na.
Wala masyadong tao sa palengke guys. Oo nga pala. Malapit tayo ng alas 9. Diyan yung mga baboy, mga kambing. Tapos dito kami sa iskinito dadaan. Ang susi na. Gi. Hello mga mahal. Nasa bahay na kami ni Yuna. So magluluto tayo ngayon ng jajangmyeon paldo. So medyo mahal siya, 84 pesos. Yes, ito yung imumukbang natin maya-maya. Hindi ako bumili ng dalawa kasi baka di ko siya maubos. So ito lang, lalagyan natin siya ng patatas tsaka itlog. Ayan. Yung patatas is 3.10. 3.10. Tapos yung itlog naman is 4 siya pero nakabalot na siya. Ito. Nakabalot na siya. Ayan, 4. So 15 pesos lang siya. So ayan, magluluto tayo ngayon. Nagpo-Korea na yung anak ko. Nagpo-Korea na. Annyeong. Yun yung karne at saka yung patatas. Tapos yung noodles. Masyadong malaki guys. Hindi siya pala sa Lucky Me dito. Meron siya mga sauce. Ayan. Yung sauce niya. Pantayin na natin siyang kumulo. Ayan. So nahalo ko na yung kanyang noodles. Ayan, pati yung mga ingredients din, lagay ko na siya. Korean black noodles. What's up mga mahal? Welcome back to my channel. So today's video tayo ay magmumukbang ng Korean black noodle. Sarap na! Sarap ba? Hawa dribi dito kabe. Sarap kayo ka. Ayan, kakatapos sa yung mukbang ni Yuna. Busog ako guys. Napadami ng karne yung nalagay ko at saka yung patatas. Ayan. So kain tayo. Kain tayo ulit. Anyways, you can visit Big Mart Davao sa may Lanang banda. If you're from Davao, before Grand Regal Hotel, sa may Phoenix Gasoline Station. Hanapin nyo ang Big Mart Korean Department Store. Madami silang binibentang Korean products doon. Tsaka affordable lang din siya. Meron din samyang doon, merong tteokbokki, merong mga kim, yung Korean seaweed, yung seaweed na nilalagay siya sa pang bibimbap, hindi, pang kimbap, yung niro-roll tapos kinakat. Ayan. So that's it guys, that's my vlog for today and thank you so much for watching this vlog and maraming salamat sa lahat na nag-like at subscribe sa aking channel. We are going 6,900 very soon. Malapit na tayo mag 7,000 guys. And that's it. So if you have any more videos you want me to do,
meron kayong mga katanungan sa akin sa Google AdSense, just leave a comment down below and I'll make a video for that. And that's it for today. See you again next vlog. And papaalam na ako kasi mag-edit na ako ng video ito para ma-upload na agad. Bye guys, see you next time. Bye. Always have your family. Peace out. Bye.